Tuloy na tayo. Another bypass na naman tayo. Dalawa bypass Alaminos eh. So para totally na bypass muna yung city kasi matraffic sa city. Padaan muna tayo ng 7-Eleven para ayun yung grupo. Mag-ano pa yata yung mga yun sa Bea Zambales. Tayo tubig. Ito, wala yung tubig ko. Wala kayong tubig na pula, yung high pH 7-Eleven na tubig. Wala na. Yun kasi talaga ang tubig ko eh. Nature Spring. Halos pareho lang ang presyo. Thank you. Dati nagdadala ako ng tumbler. Ngayon hindi na, tinatamad na dala ng tumbler. Kasi meron kasi ng ano eh, kasi yung 1 liter dito eh. Yan ang kagandahan sa ano. Kagandahan sa Pals. Na tayo. So another bypass to. Itong kalsada na to papunta ng ano, papunta ng Zambales. So kaliwa tayo papuntang Manila. Ayan. So part pa rin to ng Alaminos. Ito yung NBI. So may NBI na sa Alaminos. Binalik na dati kasi nawala na yan. Doon yan sa tabi ng munisipyo ng City Hall. Tapos ngayon nilipat na dyan sa binalik na ulit nila dito na sa bypass road. Ayoko muna makipagkarerahan kasi ano, wala ako sa mood. Rider, kaya kong ano, ilang beses na akong ano, basta stuck na rider. Kayang kaya nito. Ay, linggo pa lang ngayon. Bala ko sanang dumaan ng LTO. Yun. So diretso na tayo. Next ng Alaminos ay bayan ng Sual. Ayan. Stuck pa yan, basta ganyan oh. Hindi pa yan ano eh. Yung radar niya stuck pa yan. Hindi naman ganun kabilis ang takbo niya kanina. Nasa 80 lang ako kanina eh. 79, 78 ganun.
takot ako humataw kasi wala akong dalaga extra belt. Na-belt na ako dati. Konti, pwede na tayo humataw. Butik sana ako, may umatras pala eh. Di talaga ako sure kung ano, kung accurate yung speedometer nito. Kasi dati tumatakbo lang ako ng halos 110 lang yata yun o 116. Na overtaken ko yung Raider na humahataw, kasi humahataw talaga siya, sagad-sagad na siya. O baka ano lang talaga, mahina lang talaga yung ano niya, hindi kondisyon. Driver lang ang kondisyon. O yung mga ganon. Driver lang ang kondisyon eh. Kondisyon magpatakbo. Pero yung sasakyan niya hindi kondisyon. So wala rin. Magandang tanawin dito sa ano, Pangasinan pag bumabiyahe ka. Same with Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, yan, bandang La Union, Packet ng Baguio, Benguet, halos pare-pare yung kalsada. Tanaw yung mga bundok, ang gaganda ng mga bundok. Diyan sa bandang kanan natin, diyan yung bundok na may shortcut papuntang Zambales. Via ano, dalawa yung pwede mong pasukan eh. Daang Kalikasan tsaka Daang Katutubo. Via Mapita Road sa ano, sa Aguilar. Yung isa naman Daang Kalikasan, doon naman sa may Manggatarem. Yan. Pasok na tayo. Masarap din kasi minsan humataw eh. Minsan mas na-enjoy mo yung pagka mabilis ng takbo mo, di ba? Parang ano ka, maramdam mo isa kang makapangyarihang nilalang. Babatik na si Raider. Batik na tayo sa ano, sasakyan. Mabilis din to si Bembol. Ganto lang ito, mabilis to.
250cc na rin kasi siya eh. Pwede na rin siya makipagsabayan sa mga ibang motor. Kailangan ako sa CRB para may balak ng overtake pero hindi siya nagsisenyas. Nakatakot ang ganun eh. So ano na to, Barangay Paitan. Yan, Paitan West. Meron pa kasi papasok yan doon sa looban eh. Yan, meron tayong mga kapitbahay ba kaibigan doon sa Dasmariñas, Cavite na taga rito sila. Mga ano, Kabanayan. Yan, mga pamilyang Kabanayan. Sila Erad, sila Kwatog. Shout out sa kanila. Yan. Okay lang kasi magmakapal ng jacket kasi hindi mo ramdam yung init sa braso. Kahit makapal, hindi ka naman mainitan eh sa ano eh. Kasi mahangin naman. Parang pinaka-protection ko na rin kasi yung ano, jacket. So nasa paakit na tayo ng ano, Sual. Ito na yung zigzag road. Meron din ginagawang mga kasadang malalaki dito eh. So tingin ko maglalagay din sila din no, mga malalaking kalsada. Baka papunta rin ng ano yan eh, papunta rin ng Zambales. Yan, malamig na dito. Diba, ganda ng kabundukan ng Sual. Nakikita nyo ba? Kaya masarap magbiyahe dito. Yan, di masyadong mainit o malilim. May mga puno yung daan. May lilim ng puno. Yung puno wala sa gitna ah. Nasa gilid lang. Chill lang tayo. Hindi naman karera ang habol natin eh. Minsan may mga challenges yan. Gusto natin patulan. May mga minsan nagbibilis-bilis sa daan, ganyan. Yung babasusin ka ba, yung sabi nga sa term ng mga karerista eh, ginuhitan ka. Yung pipinahan ka tapos babombahan ka pa, no? Kakabwisit yung ganun eh. Ito naman sa area na to, yan. May kaibigan rin tayo rito. Shout out kay
Ray Navarrete. Ayan. Si Nabs. Ano tong lugar na to? Diyan may police station, tapos may meron silang infirmary dyan. Malaki rin siya. Nagtrabaho dyan dati yung anak kong bunso, si Claire. Shout out din kay Claire. Yan. Ayaw ko muna isampa kasi medyo mataas yung hindi level. Pwede naman dito banda, yan pantay na. Minsan delikado yan may mga sumisemplang sa ganyan. Lalo na yung mga malilit ang gulong. Ganda ng kabundukan ng Swallow. Wow! Yung bundok na yan, yan sa kabilang side yan, sa Balis na. Diba? Bakit di ko ikakat to Parang sinasamahan nyo lang ako magbiyahe. Yan sa kaliwa ko naman, yan yung resort na napakalaking resort. Anong pangalan ng resort na nakalimutan ko. Naka-open lang yan Na-vlog ko na rin yan dito sa bayan ng Salsia. Pero ano pa rin siya, ongoing pa, tuloy-tuloy pa rin yung construction niya kasi meron siya mga hotel. Ang may-ari niya na group of company rin ng mga Celeste. Sila yung may-ari ng Old Rock, na maraming resort sa Bolinao. Yung ano na yung sa resort sa Bolinao, nakalimutan ko na. Malalaking resort. Pero yung Old Rock yan, kanila yun. Malaki rin yun, corporation din yun. Diba? Ganda ng kabundukan sa kanan natin. Namimiss ko talaga magbiyahe. Bigla ko nag-decide kahapon na bumiyahe. Kasi sumahod kami ng maaga. So may tatlo sabi ko babiyahe ako kasi yung si Bembo, si Totoy Bibo, yung jeep na nire-restore natin. Tagal na kasi nakatambak yun din Hinulog-hulugan ko yun sa inaanak ko. So unti-unti. Mura lang siya kasi 30,000 lang hulugan pa. Paiyakan. Pero hindi ko muna kinukuha, nandun pa siya kasi nga nire-restore namin. Sila na rin mismo nagre-restore. Pero mga mamaya tutulog ako, bibinturahan ko ng epoxy primer para tumibay yung hindi mga portion na yung kinakala. Kasi hindi siya full stainless, parang semi stainless lang siya. Yan may view deck dito Katin natin yung view deck dito sa mismong sigsag ng Soal. Makikita nyo may view deck dito. Yung mga iba hindi tumitigil Tigil tayo para makita nyo. Tara, let's G. Inom na rin tayo tubig. Iya. Yan tumigil din si sir. Tayo. Yan. So review dito. Kaya nandyan Sol Salito Restaurant. Matagal na yan. Sol Salito na yan. O diba? Tanong mo yung karagatan. Yan so. Diba? Ang ganda. Yan. Yan so. Ito yung pinaka view deck niya. Poblasyon view deck sabi niya. Populasyon ng Swan. Ito yung si attorney yun ay hindi, kala ko si Piskor. Yan sarap din bumangking-bangking dito sa Swan. Puro siya kabundukan dito. Yan part pa yan ng Sol Salito Restaurant. Hindi yung pizza nila. Yan. Sabi niya
Abby, I will stay here. Even if you won't come here, I'll be here. ZA. Aba, meron palang na Indian dito. Baba na tayo. Malayo pa yung biyahe natin. Reset muna natin yung camera.